Oo, oo, takbo, takbo. What's up guys? Di po pang voice over mo di sound. Yan. Ano natin ikaw na ko. What's up guys? For today's video mamamaha tayo ng mga native tilapia. Kasama natin Canter Francis, Canter Kulot, Canter Joey, Canter Kevin, Canter Brian guys. Stay tuned at ito ang Dilugano Hunter. Ayun na yung naghihila ng paris-fish guys. Chill lang tayo dito, chill. Para hindi tayo maano. Na. Tignan nyo yung itsura ko guys. Yun na sila oh. Oo, oo, takbo, takbo. Ni? Magnada mo dito ni side. Nabog sa tiyan, let's go. Magnada mo dito ini. Aduh. Tignan natin guys, napapatay na sila ng ulo. Damo, damo. Ano? Ni, lumso damo. Hehehe. Magana kasi sayap ka. Hehehe. Hehehe. Ay. Dakal. Ayun guys, pumuti na guys. Yun oh. Agas, Victor, agas unta baba mapunaw. Taan ni adoni. Tani. Ayun guys. Oh, dami pala diyan oh. Buhay yan, buhay. Oh, buhay, buhay guys, buhay. Oh guys, oh marami. Ay! Ay! Oh. Magtanggal tayo sa baba. Ay sa ano guys doon. Kasi may lumot na. Ayun oh, pumuti na sila oh. Paray mo ibin no? Hindi na. Kaya nyo nayabog ami. Gado di ba bato? Hangan nayabog ami. Hindi ako nakantay na gado dito. May isa no ka? Ang dami nagsimpa dahil dyan ko ah. Paris fish, ang nga nagtinap. Nagkatingin kita no? This is si Biag. Pardon. Buhay guys. Ay talaga. Dito on. Okay. Taon baban. Uy. Nandiyan pagkargang kami kulot. Bulsa mo eh. Bigyan na guys. Matin nag. Lancers na. Naonis.
Saktong pang ulam na to. Pang ihaw mga kanter. Hoy, hoy. Nakulkul pa yan. May sama no pa, bugaw. Dini bugaw yung tipo guys. Ito tipo mo natin. Ito. Nagdadanag pa pakas tala. Kadada ka. Gadurin mo war. Nagnadag gini. Pababaman. Hmm? Isa ka kung kinata ni Aman. Atamo lang ni. Pababa man eh. Ito dyan ano lahat na suli na dyan. Atani pag suli nito ni. Nagpababa kayo. Gasang-gasa. Maning? Lodi ko po. Ni? Ikulot ko sa kaya na. Ito na guys, oh. Sa pulo. Sakada. So guys. Oh. Itong marito yun eh. Hey guys. Itong wala ko maliklipata. Saan? Jai. Guys? Huwag nakadjamaging. Huwag nakadjamaging ko. Bumaba ka dito. Ito na guys, linilinisan na nga namin tong sigay. Mga talibik ko. Nagbaka tapos-taka. Buwakaw kayo man kami mo. Ito mo ano nga. Hindi kayo magbuwakaw. Awan, nagsabay ka mga kang bilong ha. Wala. Ang piso mo. Nagbagay ko ata ng sabay tamo. Idep na pa na. Kuna na kang tarel. Kuna na? Mga reference. Kuna na. Uy, ima. Kuna na ni baby. Sana po sila man yung reference. Bilagar. Mga teknikar. Ano yung mga tanong na ito? Mahigay. Tika ka na ganti asawa na. Pagkitinag na mo kayo, kung kakagat na silmon. Ito na guys yung pang-ihaw natin. Ay, yun. Yun o. Ni! Ulo na. Sangan sa may ipin. Ma, kaya na ito. Natanggal yung isa guys. Estradong dyan nagbotan tinong. Okay. Buga mo na kayo mo. Nakalan aja ay saw. Ay. Di la dumarangay. Pang-ihaw. Okay. Well done, pang-ihaw guys. Kumana natin itong. Ang good day na. Ang rag, aga inang rag. Aga inang rag nga. Han? Nagburutan ng pay. Tapos atin ni. Kay aro na ma. Inang rag mo dat. Ini. Kadardarang. Itulo ka kay. Oh, guys. Oy. Ihaw lang sa kalam guys. Open sesame. Open sesame. Oh, no. Ni. Wala pa ito. Ano talaga? No, gadya mo. Ngayon tayo ka ganun na ano nabgad. Wala. Awan ramraman na. Kain mga Hunter. Ikaw ang ka? Tawag Kilawom. Kilawom ni Kulo. Kilong kulot. Lubayin ka man eh. Nalak-ulong ka. Nyamot na ka doon? Shit, master.